Hello guys, welcome back to my channel. Meron ulit tayo rito guys na Mitsubishi L300 FD type. Gaya ng lagi natin ginagawa guys, ito troubleshoot natin kung bakit to hard starting sa umaga. So guys, pakita ko sa inyo. Yan ilaw. Sir, dito ka sir sa kabila. So guys, dati ko ng customer to. Ang ginawa ko dati sa kanya, itong headlight nagpalit kami ng column switch. Sir, anong problema nito, sir? Walang heater sa umaga eh. Hard starting. Oo, hard starting. Anong ginawa rito ng gumawa na electrician? Hindi kasi dati, linagyan niya ng parang Push button. push button lang. Apa. Oo, kaya pinipindot ko rin to bago Apa. ko mag-heater. Apa. Eh ngayon, nung may gumawa naman na susunod, linagay sa factory original. Oh, yun. Kaso ngayon, ang problema, nung huli nga kasi mayroong lumalagatik. Laging, parang istorbo. Sige, kaya sir. yun ang naging problema ko. Kaya kinalas ko yung... Sige sir. Oo. Kaya guys, ito troubleshoot natin kung anong problema nito o anong nangyari. Kung bakit hard starting uli sa umaga. Iyan, halika. Sir, i-actual ko na. Oo. Yan. Yan. Ito guys yung sinasabi ni sir na nagpalit daw ng relay, sabi niya sa akin. Ito yung original niya, ito yung kinabit nila. Yan guys, titingnan natin muna kung anong naging kulang dito sa nilagay nilang relay. Huwag kami yan. Yan. Ito guys yung linya na nilagay. So titingnan natin kung may power yan pag ino natin susi. Yan, on natin susi. Yan. Yan sir, may power naman eh. Ito sir, may power. Ibig sabihin may lumalabas siya. Ngayon titingnan ko sir kung yung pinaka itong dalawa na itong malaki, kung may pinaka 30 o supply. Yan sir, meron. Ibig sabihin na may linya, kompleto ang linya. Sir, makikabot nga yung wire na yan. Yan, okay. Yan po. Salamat sir. Wala kami yan. Ito guys, titignan ko kung i-spark siya. Kailangan kasi pag rekta i-spark. Ayan guys. Hindi na mo rin. Yan guys, ibig sabihin na buo yung heater plug niya. Yan. Ang tanong, bakit siya hindi pumipitik? At titingnan natin. On ko susi ulit. Yan, umilaw. Pero hindi siya lumagitik. So, ibig sabihin guys, sira na itong relay na to, itong replacement. Ang gagawin natin guys, subukan natin ibalik sa original na relay. Hawa mo yan. Ryan, saglit Philip at saka cheese natin. Okay sir? Pero hindi na natin gagamitin yan ha. Hindi, ibabalik ko sir sa original na relay. Oo. Balik natin. Cheese natin, saka Philip, mahaba. And guys, babalik natin sa original na relay. Sir, saglit lang ha. I-vlog ko lang to. And guys, tanggalin natin to. Pati itong isa. Para mabunot natin tong sa air cleaner na hose. Yan. And guys, ito yung pinaka-original ng relay. Ibabalik ko guys sa original. Tingnan natin kung nandito pa yung socket niya. And guys, ito yung pinaka-socket. Yan, tingnan natin kung may linya rin. And guys, i-on ko susi. Yan, ito guys yung light green na may itim. Yan yung galing ng heater controller. Kailangan iilaw yan pag inon ko susi.
Yan guys, umilaw, ibig sabihin buo rin yung linya niya. Nag-jumper lang sila, itong kulay pula na to, ginamper dito papunta sa relay. Tingnan natin guys kung may body ground yung pinaka relay. Lagay ko sa positive. Yan guys, may body ground. Ibig sabihin guys, kompleto ang linya. Ngayon titingnan natin kung may pinaka 30 o galing ng main line. Yan guys, meron. Ibig sabihin buo rin yung pinaka main line niya. So ang ibig sabihin na ito guys, itong relay, malalaman natin yan kung buo siya o hindi. Hindi lang natin alam kung bakit sila nagpalit nito. Nakita ko na lang guys mamaya pag nailinya ko na at naibalik na natin sa original na relay. So yun guys, okay na, naibalik na natin sa original na linya. Yan guys. Ito guys, malalaman natin kung buo na yung pinaka relay niya. Yan, testing natin guys. Yan, salpak natin. Yan guys, testing natin. So guys, naka-body ground yung test light natin. Ayan. Ayan. Yan guys, i-on natin susi. Yan guys, umilaw. I-start natin. Dapat guys, mamatay yan. Yan guys, namatay. Natay ko ulit susi. On. Start. And guys, nag-automatic. Kung punutin ko yung temperature sending unit, dapat umilaw yan. And guys, umilaw. Babalik ulit. Yan. Punot. Yan. Patay ko ulit. On. So ibig sabihin guys, buo yung pinaka heater relay niya. Yan, tapos itong pinaka temperature sending unit niya, buo rin kasi pag inangat ko ng ganon, nabubuhay uli yung pinaka indicator niya, inilalagay kong test light. Okay na guys, mission accomplished tayo. Sir, dito. Sir, okay na sir. Oo, salamat, Bern. Sa ikaw, okay gumawa eh. Ano masasabi mo sir? Hindi, kahit nga malayo, pinupuntahan ko, sinasadya ko dahil sigurado eh. Okay na sir, naibalik natin sa original sir na relay. Ibig sabihin buo pa yung pinaka original yung relay. So yun guys, sana may natutunan kayo sa another na solve ko na ayaw umi-start sa umaga o hard starting. Maraming salamat.